Mga bayan sa Ilocos Sur nagsuspinde ng klase dahil sa masamang panahon. Mga coastal barangay sa Ilocos Sur mahigpit ng binabantayan ng otoridad. May ulat si Marjorie Padua. Nakararanas ng malakas na pagulan ang ilang lugar sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ang ilang mangingisda hindi na pumalaot dahil malalakas ang alon sa dagat. Si Mang Wilfredo, naabutan namin na nag-ayos na lang ng kanyang bangka sa tabing dagat. Mainam na raw na unahin ng kaligtasan kaysa mapahamak sa laot. Kami pa parang pagkalapit na kapti bay-bay to emi, tarakal dalo na, hindi kami to may sarasarak ta tingana. May gale warning tayo. Medyo matataas na ngayon yung mga alon. We suggest na yung mga fishermen natin walang munang pupunta sa mga laot natin. Mahigpit naman ang monitoring ng otoridad sa mga coastal barangay sa Puro, Villamar, Pantay Tamorong at Fuerte sa bayan ng Kawayan. Alam naman po natin na ang Kawayan is a fishing municipality, so marami yung mga fishermen dito. So yung mga barangay captain, if ever makareceive sila ng advisory na ganun, i-disseminate din natin sa mga constituents natin para at least maabisuhan sila na huwag pumalaot pag ganito yung panahon. Sinuspende ang klase sa lahat ng antas mula pribado hanggang pampublikong paaralan sa unang distrito. Kanselado rin ang klase sa lahat ng antas sa ilang bayan sa ikalawang distrito, habang kindergarten hanggang grade 6 sa Gregorio del Pilar, maging ang Canton City. Nananatili namang passable ang lahat ng mga access road papasok at palabas ng probinsya. Kasama si Norman Raka, ako si Marjorie Padua, naghahatid ng Balitang Amyanan.